ang kulit mo naman. Halikan mo na to. Sige na, halikan mo na. Halikan mo to, isa! Ate, halikan mo na! BFF! Yes, BFF. Bakit pinipilit mo siyang halikan niyang, ano ba yan? Ticket ba yan? Oo, kasi tumira ako sa loto. Oo. Oo, sabi nila mananalo daw ako ngayon, basta makahanap lang ako ng taong maswerte. Eh, di ba? Pag buntis, maswerte. Kaya ate, halikan mo na, ate. Nakakaloka ka! Bakit? Hindi buntis ang taba yan! Ay! Hindi ka pa buntis, ate! Ay, ano sorry, ba? Sorry, pasensya ka na, no? Sinong buntis dyan? Ako! Ha? Joke lang! A joke lang. Naku, ikaw hanap ka ng hanap ng buntis, ha? Oo. Eto na, yung bisita natin ngayon, eh talagang eto, kumpirmadong buntis talaga siya. Mm. Mga kapuso, let's welcome Tanya Garcia. Hi! Yung parang wala lang, parang hindi siya buntis. Parang hindi buntis eh, no? Good morning! Good morning! Oh, eto na, BFF. Mm-hmm. Ano talaga, buntis. Pang ilan mo na to? Pregnancy, actually fifth. Nag-miscarriage ako twice. Twice? Mm-hmm. Nahirapan ka ba dito sa pagbubuntis mo? Diba sabi nila kapag una ang mahirap, pero pag pangalawa, actually, pangatlo... Actually hindi. Baliktad. Talaga? Oo. Sa first, wala. Nag-bedrest lang ako ng first trimester kasi meron akong bleeding. Mm-hmm. Pero yung may nararamdaman, wala. Parang wala lang. Pero dito? Dito, siguro kasi mas mabigat ako. Oh, sige, mabuntis ka na ulit. Ang lande! Diba? Sayang lahi. So, paano yung naranasan mo na pinasabi mo yung first mo, parang wala lang, eto ang nahirapan ka? Siguro kasi yung first ko, unang-una, ang bata ko noon. Sabi, natatanda ako ngayon, no? So, I think yon age talaga is one factor. Kasi kay Misha, wala eh, nang gagawa mo lahat. As in, wala akong ano. After nung bed rest ko, okay pa ako, nakapag-exercise pa ako. Eto ngayon, siguro because nga, medyo matanda na ako, early 30s pa lang naman ako. Pero, aray, pero may hirap na. May hirap na, like, mabigat. Nabibigatan ako, tapos, ngayon, mag-8 months ako, pero yung feet ko, parang nagmamanas na yung mga ganun. Nung first kasi wala talaga. Walang ganyan. Wala talaga. Walang masakit sa so, balakang. So, hindi pala totoo yun na kapag first mo, yun yung mahirap? Di ba kasi syempre, di ba sinasabi na kapag first time mo na mangyari, mas mahirap? Mahirap ba sa'yo? Yung hindi. First, oh, di ba? Parang wala. Hindi ako namanas. Pero hindi ba mahirap na dalawa yung anak mo, tapos buntis ka? Paano mo na mamanage yung pagiging isang nanay mo sa kanila? Siyempre, ang nakakaloka. Buntis ka pa. Nakakaloka sila. Pero, excited kasi yung two girls ko. Kasi nga... Kaso girl ulit. To. Oo, Tres Marias. Very excited sila. Kaya mas ano sila ngayon, mas tamed sila. Kasi, twice nga ako nagkaroon ng miscarriage, diba? So, parang ngayon, talagang alam nilang... Miracle baby, precious baby, yung hinihintay namin ni Mark, yung parang ganun. So, mas alam nila na, oh no, mom's becoming a monster again. Be quiet, ate. Gaganyan na sila. Pag ako yung, can we have peace in this house? Yung gaganyan na ako. Sila yung parang, mom's becoming a monster already, ate. Be quiet na, gaganyan na yung bunso ko. So, parang mas supportive sila sa pagbubuntis ko ngayon. Siguro kasi alam nila, aware sila yung mga pinagdaanan namin na they lost a brother or sister. So, medyo ano sila, conscious sila. Strict ka bang mommy? O mas yung asawa mo yung mas stricto sa mga bata? Sabi ng second daughter ko, 6 years old ah, sabi niya sa akin, Mom, how come you want everything to be perfect? Yung bawal daw magkamali, yung ganon. So, I think ako yung mas disciplinarian. Si Mark yung mas spoiler. Siguro o dahil babae? Oh, kasi so, kung lalaki yan, malamang strict yung daddy niya. Ikaw naman yung maluwag. Feeling ko rin. Ako yung medyo mas ano ko sa girls. Kasi syempre, di ba, girls gusto mo prim and proper, huwag masyado maingay, don't sit like that. Yung mga may mga ganyan-ganyan. Si Mark yung mas okay lang. Upo kayo sa floor. Nung nalaman mo na buntis ka, pinagdasal mo ba na sana lalaki yung anak? Oo, syempre. Di ba lahat naman gusto na meron ng boy? Mm-hmm. As a wife, parang gusto mo rin naman siya bigyan ng junior, di ba? Yung parang ganyan. Pero ako nga, sa mga dinaanan namin, parang kung ano bigay ni God, basta healthy siya, tsaka normal yun talaga. May name ka na ba sa baby mo? Meron. Ano na? Madeline. Madeline? Bakit Madeline?
kasi 'di ba si Mark M, so dapat lahat M. Ah, lahat ng anak mo M. Lahat sila M. Ito ngayon iniisip ko. Gusto ng two girls ko Adriana. Tapos sabi nga ng mommy ko, sige na tapos nickname mo Maria no para kumukha mo daw. Sorry niya, sabi ng mommy ko, sabi ko pwede rin. Bilang magiging tatlo na 'yung anak mo, ano 'yung ginagawa ng asawa mo para ma-realize mo na ay ito 'yung treatment niya sa akin. Kahit sobrang pagod na pagod, siya 'yung magluluto para sa akin. Nagluluto ka niya. Kasi siyang marunong. Ikaw hindi nagluluto. Anong pinaka-paborito mo niluluto ng asawa mo? Adobong pusit. Wow, adobong pusit? At saka pinaupong manok niyan. Nako, eto na ha. Bukod kita niya, may isang celebrity mommy pa tayong makakasama today. Please welcome LJ Moreno. Hi, LJ. Good morning. Good morning. Hello, hello. Good morning. Pretty. Hello. Eto na. Nabalitaan ko na, kasi si Tanya nasabi niya kanina na nagkaroon siya ng dalawa halos na nawala sa kanya. Ikaw din pala na experience mo to? Alin? Yung miscarriage. Hindi, yung matagal na paghihintay. Matagal, yes. Oo. Kasi since we got married, nagtatry na kami. Tapos nabuntis ako, 2014. Hindi ka nawala ng pag-asa na after parang isang taon, dalawang taon, tatlong taon, parang anong ba gagawin actually, natin? Yun nga eh, sobrang na nakakaano. Tapos timing pa, pray lang talaga kami ng pray. And then, kasi kung hindi ako nabuntis noong 2014, dapat 2015, we were considering na IVF. Oh, yeah. Oo, pero yun, buti na lang, I got pregnant. But the funny thing is, it was when I said na bahala na nga si Lord kung ano. Ayoko na, napagod na ako kaka-workup, yung mga injection na. I think kami rin dapat, we went to the States and nagpa-check na rin ako ng IVF. Mm-hmm. Kasi after nga nung dalawang miscarriages, parang nakakatakot na, di ba, na mag-try, tapos malalaman mo, mawawala. Wala. So parang trinay rin namin mag, ano, nag-consult kami ng ano, IVF doctor doon. Mm-hmm. Pero parang nung sinabi sa akin, did they tell you how it's gonna be done? Di ba parang scary kasi... Alam ko mahaba yung process. Oo, yeah, tapos parang you'll have to choose kung ano. So ganun kahira. Hindi pa guaranteed. Oo, hindi pa guaranteed. Pero paano nyo na-handle mag-asawa? Medyo curious lang ako. Paano nagawa ng asawa mo na i-comfort kanya? O ikaw ba sa kanya? Nagsabi, hindi, okay lang yan. Siguro kung para sa atin ibibigay. Sino yung mas ganun sa inyo? Actually, si Jimmy. Mas ganun. Kasi may time, siguro mga twice na nag-breakdown. Ano ba yan? Meron na naman ako. Parang nakaka-frustrate. Tapos, he comforts me. And then prayers lang talaga. So, nahirapan ka magbuntis? Nahirapan ako magbuntis, oo. So, siyempre nabuntis ka, tiniis mo na lang kasi yung nakihihintay mo. Yung first trimester, yung talagang suka-suka na nakikita sa movies. Akala ko, yung mga... Totoong buhay pala. Acting dati. Oo, talaga pala gano'n. Tatakbo ka talaga sa banyo, tapos talagang masusuka ka. And my son was a year and a half. Pati siya, nanggagaya, pupunta sa toilet. Nagsusuka din. Dito ba sa mga audience natin, meron ba ditong nahirapan din magbuntis? Ay, BFF, ito, katabi ko mismo ha, kanina. Ito si Rose Ann. Nahirapan daw talaga nahirapan siya magbuntis. Nahirapan ka magbuntis? Uh-huh. Anong age ka ba nabuntis? 25, nahirapan ka? Bakit? Ano yung mga naramdaman mo? Yung pagsusuka po na, di ba po hanggang first trimester lang po. Yung akin po hanggang 9 months. Thank you. Wow. 9 months kang nagsuka? Opo. Araw-araw to. Nahihilo ka ba o dahil sa tinitake mong medicine? Nahihilo din po. So paano, nasa bahay ka lang? Kaya po nag-resign ako sa trabaho. Mm-hmm. Kayong mga na-experience nyo itong mahirap sa pagbubuntis, may mga advice ba kayo sa mga nagbubuntis ngayon na dapat nilang gawin? Yun sa akin, yung sa first trimester na ginagawa, candy helped a lot. Tapos, as much as possible, hindi na lang ako masyadong lumalabas. Ako naman, after everything, pag lumabas na yung baby mo, priceless. Diba? Priceless totoo talaga. Totoo super priceless. So, ako, just keep the faith. Keep the faith. Ako, after 2 miscarriages, syempre, marami yung magbibigay sa'yo ng mga advices, sasabihin ganyan talaga. Pero ikaw lang yung makaka-feel kung ano yung na-feel mo eh, di ba? And then, ako talaga, nagdasalan talaga ako. Choco ko yung Mama Mary talaga. Nagto 2,000 Hail Marys ako eh. Ganun. At least, di ba, siguro mahirap man magbuntis. Tapos siguro marami ka talaga ma-experience na kakaiba talaga. Yung hormones mo mag-iiba. Pero di ba, pag inisip mo, hindi lahat ng babae na bibiyaya ang magkaanak. Exactly. Doon lang parang titiisin mo na lahat. Titiisin eh mo na lang. At saka yun nga, parang maging thankful ka na lang. Kasi yung physical pain, sandali lang yan eh. Hindi naman ibibigay yan sa'yo kung hindi kaya ng katawan mo, di ba? Totoo naman. Tama naman.
Kaya mamaya makakabanding pa natin ang Pretty Mommies na si Tanya at si LJ sa pagbabalik ng Yan Ang Morning! Welcome back sa Yan Ang Morning at ngayon maka-one-on-one ko ngayon si LJ Moreno. So, thank you! Wow. Wait daw, wait. Siyempre, kanina nasabi mo na para ang tagal nyo naghintay bago magkaanak, hindi ba? Yes, so, tapos naisip nyo na parang maging artificial para magkaanak, hindi ba? So, parang saan pumunta yung point na ikaw ba ang unang nag-open sa asawa mo na try na natin to? Yung IVF? Oo. Ano, yes, inano ko sa kanya, sabi ko, if I don't get pregnant by, yun nga, 2014, can we consider na yung IVF next year? Kasi I'm not getting any younger. Yun yung ano ko. Tapos, ano naman siya sa niya, we'll talk about it when we get there. Ganun. Eh, hindi naman kami umabot doon. Like, and wala namang guarantee yun. So, ano pa rin, kung ibibigay ni God, ibibigay niya. Yun pa rin. Pero inisip ko lang, parang another way. Pero syempre, kung hindi natuloy yan, kinoconsider nyo ba? Kasi di ba may mga iba na mag-asawa, pag walang anak, kinoconsider nilang mag-ampon. Yes. Kinoconsider nyo ba yun? Actually, hindi namin, ever since ako, open ako sa adoption. Pero si Jimmy, ang ano niya nun was, let's have our own first, and then we'll talk about adoption. Hindi naman siya close-minded. But there was a time, back in 2013, na meron kaming baby na nauwi sa house. So, parang 5 days lang nasa house, na-attached na kami. And then, we considered na i-adopt nga. We processed it and everything, pero it didn't work out. Para na-award sa amin, tapos basta nagkaroon ng medyo... Pero hindi ba mahirap yun na parang nag-iingay na si Kiona. Ayaya! You wanna join? Ayan na si Kiona. Say hi, tita. Hi! Pa-cute. Alika dito. Go, titi Kiona. Diba, parang ang hirap nun na mag-a-adapt ka, tapos parang ituturing mo na parang anak. Kamusta yung mga limang araw na sabi mo na sa'yo? Ayun, yun nga, sobrang na-attach kami. And yun, very heartbreaking yung nangyari kasi she was awarded to us na, pero hindi, basta may complications. So anyway, we prayed really hard. Nag-explore siya. We prayed really hard and then, like, we've been praying for a baby. Tapos like ko sinasabi, iba din mag-work si God eh. Kasi noong 2014 naman, ang naging therapy sa akin after nawala yung baby na yun was to go to the different shelters. Mm-hmm. So there was one shelter that we'd always go to. Mm-hmm. Tapos naging close namin yung mga toddlers doon. And then, we requested na magkaroon ng matching. So thank we can you. Have a baby at the house. Tapos, binibigyan ka niya ng lollipop. Thank you! Tapos yun, na-match kami doon sa son namin. Ian, our eldest. Thank you. And ang galing lang talaga kasi yung 2013 sobrang lungkot na Christmas. 2014 sobrang happy kasi God didn't bless us with one but two babies. Ayan na si Kiona. Tapos girl pala yung magiging biological child ko. Eh yung unang baby girl yun dapat eh. Ang galing. Pero nung nabuntis ka, anong unang pumasok sa isip mo nung sinabi mo na, ay, parang buntis ako, tapos nagpa-check ka, congratulations. LG, actually, ganito yun. Sa tagal namin naghintay, ayoko maniwala. So, tatlong pregnancy test yung tinig ko. Yung first one, nag-positive. It's like, wait lang, totoo ba to? So, kasi minsan ang hirap umasa nung ang tagal mo naghintay, diba? Parang takot ka na na maano, diba? So, nakatatlo ako. Yung pangatlo, hindi pa rin ako na... Parang yung pangatlo, sabi ko talaga kay Jimmy, hindi yung jump for joy. Parang, baby, come here, please. Parang, na-shock pinakita. Ka na, parang shock kami. Thank you. Nung nakita namin yung heartbeat, dun pa lang ako naniwala talaga na. Totoo na. Nung narinig mo yung heartbeat na yon, ano yung unang salitang na nasa isip mo noong mga panahong yon? Thank you, Lord. Sa tagal ng hinintay, ano talaga eh, pag God's time, perfect talaga yun eh. Totoo kahit na gano'ng katagal pa yan. Basta pag pinlano yan ni God. Basta pag si God ang nagplano, walang sablay, exactly. On the dot talaga. Correct. Pero diba, may mga tension ba nung dumating ito, tsaka yung isa, na nagseselosan ba sila? Ayun, nung una, si Kuya nagseselos. Pero love naman, love niya si Kiona. May moments lang. Yun, agawan, ganun, sa attention. Bilang binibilang ng anak kaya mo, nga, sabi niya, 1009. Paano ang galing magbilang, ha? May kwento ang mga lollipop na ito. Yes. Anong kwento ng mga... Ayan, masasarap naman yung lolly cake na yan. Yan yung una kong baby. So, ano itong mga ito? Yan, cake siya sa loob.
So hindi lang siya lollipop. Cake siya sa loob. Ano yung pinaka-bestseller? O para-parehas lang to. Yung Red Velvet. Bestseller. Ito. Yan. And actually, yan yung reason kung bakit ako nagkaroon ng Lolly Cake Factory. Dahil nagka-crave lang ako. I tasted that sa US. Yung baker na gumawa ng cake namin, gumagawa ng ganyan. Tapos pag uwi ko dito, kamusta? Okay naman. In fairness, no? Cake na lollipop? Cake siya talaga. Oo, cake siya sa loob. So naging hilig mo lang, ginawa mo siya? Gusto ko lang kumain. Pero nag-research ako, may nagbebenta, wala. So di-research ko kung paano na lang gawin. So ikaw tapos na mismo gumawa? Ako na mismo gumawa. So pinost ko. Naging business mo na to ngayon? Naging business na. So we also make mga cakes. Yun. Nanganak na siya, pati fondant cakes, wedding cakes, at yun na. Yun wow. Naging business. Akalain mo yun? Tingnan mo, nainip siya. Ang tagal niya naghintay. Nag-crave siya ng lollipop. Ginawa niya ngayon. May anak na siya. May business pa siya. Yes. Ikaw na yan. Kaya at least pag mga birthday nila, ano talaga. Pag may message, pag lumaki ba yung anak mo, ano yung pinaka-message mo sa kanya na pinagkaloob siya ng Panginoon na sa haba ng panahon, eh, binigyan ka ng gantong kakyut na anak? I pray na habang lumalaki siya, yun nga, maging mas malapit pa siya kay Lord and sa lahat ng decisions na gagawin niya in the future, laging priority niya si God. Oh, kiss muna mama. Kiss muna. Kiss mama. Kaya yeah. Mamaya, makakasama natin magluto si LG at Tanya sa pagbabalik na Yanang Morning! Ng morning. Today, ituturo ko sa inyo ang napakadali at napakasustansyang dish bagay na bagay sa mga buntis. Ito ang tinatawag kong healthy preggy soup. Ito na, Tanya. Pagkakataon mo na to. I know. Lagay tayo ng oil. So, lagyan natin yung oil. Ayan. Okay. O, yan. Igisa na natin yung bawang sibuyas. Okay. This is bawang? Yes! Lahat ba? Oo, lahat. Nasa stress naman ako, Maya. Ang bango talaga ng ano. Lagi na rin natin. Isama na din natin yung carrots tsaka yung celery. Para sabay-sabay na luto. Carrots. Bango. Wait, huwag yung kamay. Lagi natin yung bell pepper na. Lagi na rin natin yung ano. Patatas. Agad. O, ayan. Halo-halo lang. Eh, ngayong ano, Tanya, ngayong buntis ka, may nire-request ka ba sa asawa na luto na gusto mo? Yung ano pa rin, adobong pusit. Gusto ko talaga yun. Ikaw, LJ, yung nagbuntis ka, anong food ang kinirave mo talaga bukod dito sa lollipop na cake na ito? Well, actually, nakakatawa kasi yung lolly cake ayoko eh, nung buntis ako. Ang gusto ko. Kinrave ko, before I found out I was pregnant, gusto ko yung fishball. Hanap talaga ang fishball. Tapos nung buntis ako, may 1 week na talagang gusto ko puro sinigang lang. Breakfast, lunch, saka dinner, sinigang lang. O, ayan. Ilagay na natin yung beans. Beans. Ito yung beans. Kasi kailangan natin yung beans para high in, ayor. Yes. Para sa mga buntis. Okay. Hindi ba high in? Tapos itong beans na to pinakuluan na ahead of time, ha? So, luto na siya. Oo, kasi kung ano, sobrang tigas. So, na ano na siya, na-boiled na siya. After niyan, okay. Ilagay na natin itong crushed tomatoes. Fresh. Ayan, pakit-pakit lang. Ayan, lagay na natin itong chicken stock. Magkakalang nistaan niya. Kakasya naman pa. Ang daming soup nito. Tapos syempre, lagay natin ng salt and pepper. So, pakuluan lang natin yan. Pag napakuluan natin yan, syempre, pwede natin ilagay itong repolyo. Siyempre, yung gulay dapat medyo konting init lang para mas masustansya. Kasi pag nalabog, hindi na masarap eh. Pag walang cabbage, kahit anong leafy vegetable pwede. Oo naman. Petchay, mga ganyan. Petchay, why not? Malunggay. Actually, pwede. Healthy. Oo. Konti-konti. Ayan, pag kumulo na to, pwede nating ilagay dito, tapos na. Ha? Ganun kadali lang to. So, walang dahilan para hindi ka magluto, Tanya. Dali-dali lang pala. Kaya-kaya ni Miss Tanya to. Ayan, pag kumulo na, ganun kadali lang. Tapos na ang ating soup. Sarap nito, Pero, ah. May nikinit na. So, para syempre mas masarap, lagi natin ng cheese. Okay. On top. On top. Sige na. Lagi natin ng basil.
So ayan, ganun kadali lang. Ready na ang ating healthy preggy soup. Preggy soup. Ayan, tikman na natin itong niluto natin. O ayan, Tanya, tikman mo ang niluto mo. Ikaw ayan. Rin. Ay, sige po. Batik na yung ginawa natin. Masarap siya, may cheese. Yes. Oh, sige, enjoy niyo muna yan. Dahil at mamaya, si baby. Tuturuan namin kayo ng hip-hop moves para makapagpa-energize sa umaga niyo sa pagbabalik ng Yanang Morning! Sarap siya. Sa umaga dahil sa mga nega experiences. Sa mga mamis na umaga pa lang, lobat na, naku, ito ang simpleng exercise na magpapag-good vibes sa inyo. Kaya sabayan nyo kami. Anong morning workout na? Parang may something sa inyo. Siyempre. Ano ba gagawin natin? Ito April, may hip-hop? April boy. O sige, para turuan tayo, natawagin na natin si Coach Lala. Hi! Coach Lala! Hi, good morning! Hi, good morning sa inyo lahat. Of course, sa lahat ng mga mamis na nanunod ng Yanang Morning. Mm-hmm. Ayan nga, katulad na nasabi mo, para hindi sila lobat sa umaga, mm-hmm. bibigyan natin sila ng hip-hop exercise na okay na kaya okay. Kaya pala pinaghandaan mo. Yes. Prepared. Pero since mga sexy mommies yung kaharap, gagawin natin sexy hip-hop. Wow. Yan. Sexy hip-hop. Okay. Sige, kaya natin. Paano ba yan? Mahirap ba yan? Madali lang yan. Okay, we'll break it. So first step, talikod muna. Ayan. Okay. Para mas feel mo. Tapos, just move your butt to the side. Right, left, right, left. Yon. Sa side mo. Right, left, right, left. Yes. Yon. So, para na asinan. 1, 2, 3, 4. Tapos may konting baba. Ay, may konting baba. Open. Pang gabi yata. Open, butt out. Then chest up. Oh. Yon. Diba? O, subukan natin one more time. Right, left, right, left. Open, and scoop, and chest. Ayan. O, tapos, ang next step. Bakit parang nakikita akong something sa'yo? Wala, ano yun? Tapos, ang next step natin, ito, madali lang to. Ayan, so parang, yan lang. Baba, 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 and then, side here, and then, may accent lang sa hips. Yan. Siyempre. Tapos, ang siyempre, ang napakasikat na, at walang kamatayang diamond step. 1, 2, 3, 4. So, right, cross, right, left, and right, cross, right, left. Then, our fourth step, or our fourth eight natin, just bring up your arms, then brush, 2, and double, double, single, single, and then turn lang kayo. Career. Turn lang. Kaya natin yan! Okay! Sipin na yan! And since mga professional naman itong mga nandito, kaya natin. Yan pala yun. Mas huwag nga ito pag may music. May music? Cue natin. Okay, turn around. And right, left, side, and down. And open, scoop, and chest. And pump. 2, 3, 4. Side, and diamond. One more. And bring up your arms. Arms. 2, 3, 4. Side, turn. Yon. Yon siya. Antara. Ano? Galing-galing. Antara. Antara. Galing-galing ni Bubay. Yun lang daw po ba yung kaya niyo? Ay! Ay! Hindi, kasi after ng pose, bigla magsasplit. Ay! Ay! Sobrang naman. Tapos, ganoon. Yun yung gagawin mo. Baka pwede na kayo mag-show doon kasi ano yun, ano yun, ano yun? Ay, parang wala daw po kay binatbat. Ay! Sobrang! Ganoon! Music, please! Na-challenge naman ang beauty ko. Sabagay, dalawa na yung anak ko. Ako na po, angat po. Ayan. Apat na dosena. Okay, game. Wow! Ay! Sumisiyo pa! Again! Oh! Very! Wow na! Talaga? Talaga? Ay! Mukhang tatambling pa! Ay! Sobra naman si Madam! Ano ba yan? Parang may dadaan na kandugo dito. Yan! Yan yung pagtanggol mo! Ay! Hey! Hop! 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 Yan! Oh! With LJ! So energized na energized kayo sa umaga! Thank you! Isa lang pa kaya natin! Thank you so much!
sabi niya, dito pala kasaya dito sa Yalong Morning. I love it, I love it. Thank you, Miss Lala. Thank you, Miss Lala. Thank you so much. Thank you, thank you, thank you. Miss Lala, halika na dito. Mga kapuso, lagi lang natin tanda, lahat ng bagay, kahit ang pag-aasawa o pagkakaroon ng anak, eh may plano ang Diyos sa atin, hindi man dumating sa'yo sa hinihili mong tamang panahon, pero dadating ang para sa'yo. Kaya huwag ka mawala ng pag-asa, palaging magdadasal at palaging maniwala sa Kanya. Correct! Bubay! Yes, BFF! Siyempre, palagi tinatanong sa'yo, kasi siyempre sa Yan ang Morning, gusto natin na lahat tayo natututo sa bawat episode na ginagawa natin. Ano ang natutunan mo ngayon? Ayan, isa lang natutunan ko today, it pays to wait. Ayan, di ba? Huwag kang maiinip dahil kaya hindi pa binibigay sa iyo yan dahil meron ka pang mas importanteng dapat gawin. Di ba? Thank you, LJ and Tanya! Thank you, Tanya! Nakaka-baby shower naman to kay Miss Tanya. And of course, flowers for Tanya din. Ayan. Thank you. Sinuha na ko siya. At siyempre, thank you sa ating studio audience. Baby, halika dito. Ang tara sa mga mamis dyan sa bahay na gusto nyo makisaya dito sa amin sa studio. Oy, just like our Facebook page para malaman kung paano ma-invite sa maging studio audience po. Ano mang issues sa buhay at sa inyong bahay. Remember, kung kaya niyo Maria mag-buhat ng bata, kaya mo at para mas mataas ang energy tuwing umaga, ugaliin, tumutok dito lang sa Yan ang Morning!